alinlangan at katanungan. Katapat ay pagsaliksik sa katotohanan sa tuwing may isyu at kontrobersya. Katapat ay paliwanag at diretsang kasagutan. Sabayan ang batikang broadcaster na si Cesar Soriano para tuklasin ang dapat malaman ng buong bayan. Isyu One-on-One. Dito sa ating bayan, palaging may pinag-uusapan. Ano, saan, bakit? Sadyang may nagtatanong. Ako po si Cesar Soriano at samahan niyo ako mag-usisa dito sa programang Isyu One-on-One. Bawat manggagawang Pilipino na naglilingkod sa pamahalaan ay may karapatan sa benepisyo at pinansyal na seguridad upang masiguro ang kanilang pagtanda. Malaki ang gampanin dito ng Government Service Insurance System o GSIS na masiguro ang mga karapatang ito. Bagaman malayo na ang narating ng ahensya, hindi pa rin ito lusot sa kaliwat kanang kontrobersiya. Sa edisyong ito, ating alamin paano nga ba hinaharap ng GSIS ang mga isyong sumusubok sa kredibilidad bilang ahensya at ano-anong solusyon ang kanilang inilatag upang lalong mapabuti ang kanilang serbisyo. Couldn't find time to go to GSIS because of your busy schedule? Worry no more. Checking your GSIS record is now easy with eGSIS Mo. The electronic GSIS member online or eGSIS Mo allows you to view your GSIS records without going to GSIS offices. Register to the GSIS Mo now. Dito po sa sinasagawang pagpasa ng Kongreso para sa pagpapababa ng retirement age, sinasabi kasi kung mangyari ito, ay liliit na lamang ang buhay ng GSIS. Can you tell us something, your view on this? Yes, sir. Because kami, nag-aaral kami na actuarial life namin. No? We have an actuary department at siyempre, ang titingnan mo, ang isang importanteng malaman ng taong bayan. Ang aming average member age is 49 years old. Okay. Ngayon, pag binaba natin to 56 yan, 7 years from now, magre-retire na yan. So basically, oppose kayo dito? I am, sir, I'm not a lawmaker. They can make it, they can do it. But they need to know what I know. So you are opposed to this? I have no opinion as to the law, sir, but I have to tell them the truth. They need to know, they need to be warned of what's coming. And what should we tell them? Well, if we are already at a member age of 49, an average age of 49, by 56 we're retired, I'm already 52. 4 years from now, I'm unemployed. Okay. I'd be happy because with pension, I'd be, walang taxes pag pension eh. Yes. Di ba? Saan kukuha gobyerno ng pera? Second, mag-a-adjust na naman. The GSS must remain commercially viable, sustainable, because we do not get general budget from the General Appropriations Act. So, lamang nun, tataas ang pensyon, lilit ang benepisyo. So you're saying... So, it's a finite pie. Okay. So you're saying great trouble here? Kahit anong hati mo, boss, kahit anong hati mo sa pie, yung pie, kahit 7 hati, 8 hati, 10 hati, palit lang ng palit yan. Malaking problema yan. So what will happen if this will be passed? If this will be passed, sir, this will have serious impacts on the, not only on the fund, but as a country as a whole. Like? Ang dami na unemployment. Okay. We may have never seen unemployment rates as much. But magkaroon ng unemployment, sir? At 56, retired ka na. Okay. It's not easy to find a job at 56 years old. Okay. Ako, at 56, had I not been a lawyer, ako, mag-iisip na ako. Talo ako ng 22-year-old na no experience, na mura ang sweldo pa because inexperienced pa. Okay. Second, wala ng taxes. So, paano ang bayan, paano ang bansa natin umusad? Kailangan natin gawin ang mga gampanan ng mga proyekto ng gobyerno. Pangatlo. Ang fund life namin by at least 12 years. That's the worst. That's the worst. And then for me, to kill, it's basically a death knell. 7 years down the road, would have turned over already. By that time, payables na lahat. Hindi magtatagal ang GSIS. So you're saying dapat masabihan sila, bigyan sila ng warning. Have you tried to reach out to the lawmakers? You have to stop this and think. Yeah, if their researchers did their homework, the world trend right now is that everyone's increasing the retirement age. There is another bill
that increases the retirement age of the military uniform personnel from 56 to 60. Dito naman sa sektor civilian, binaliktad. Ibaba naman to 56. So parang nalilito ako. Ano ba talaga? But it seems... in other countries, umakit na 80. Okay. But it seems, sir, na talagang puspusan sila pupukan and sensitive itong issue na to na talagang sa tingin namin ipapasa nila. If you will be summoned to Congress and explain this thing, what are you going to tell them? Magkakaproblema tayo. Magkakaproblema ang bansa natin, hindi lang GSIS. At baka mawala ng GSIS. That's the natural consequence of things, sir. It's like, you are like marooned in an island without food. Of course, you will. Everything is finite. It is a matter of time. It is a matter of time. I think the GSIS, while it may be the #1 GOCC, a very good performer to say the least, sir. It's a multi-awarded agency, an agency of excellence, sir. To say the least, that's the least of our worries. If it dies, ang bansa ang problema natin. Of course, ito'y ayaw na ayaw ng Pangulo and alam naman natin na talagang change is coming, sabi nga ng Pangulo, at ang dami-dami nang introduce ngayon mga projects, build. Kasabay nito, sir, papaano natin maipagmamalaki sa sambayan ng Pilipinas? Hey, GSIS is now a totally different institution or country and that they have to believe in and they have to support. How are we going to tell that to our countrymen? I think, sir, our performance speaks for itself. We were named #6 net income performer corporation in the Philippines in the Manila Times recently. Okay. We have a number of awards. Okay. Our turnaround time is down to 20 days. Okay. We are buying off the loans of the teachers from PLIs that are overburdening them. Okay. We are condoning housing loans in terms of penalties and surcharges, and we're looking at interest also. Okay. So, ang dami nating nagagawa. Marami kayong nagagawa, pero marami pa rin nagsasabi, manhid ang GSIS, hindi sila marunong umunawa at killjoy ang GSIS. Sasagutin po yan ng ating pong GSIS pagkatapos po ng ilang paalala. Isyu One-on-One. Inabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng droga, umalis kayo dito sa Tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCS sa puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukasan, may pag-asang walang hanggan. PCSO, Pusong Pilipino, Pusong Panalo. Ang pusong panalo. Isyu
One-on-One. Bukod sa isyu sa pagpapautang, sinusubok din ang ahensya pagdating sa mga isyu sa lupain na kanilang pagmamay-ari. Sa kabila ng matinding pagsusuri at legal na paraang isinasagawa ng GSIS upang marisolba ang problemang ito, may mga hati pa rin ang opinyon sa kanilang mga desisyon. Bakit madali? Kasi automatically nakikita agad natin ang needs natin na information. So anong trabaho nyo ngayon, sir? Sir, galing po ako ng NCR Palaro. Dumiretso lang po ko rito kasi we have a need sa pangailangan natin, financially, di ba? So, nakapag-GFAL na ako. Hiyano ko lang yung aking... So, ganun ang technology natin, ganun siya kabilis. Sa information. Marami po tayong mga services na available na ngayon kahit sa mga mobile ng ating mga members. So kahit sa kanila at the comfort of their home, pwede na sila mag-transact, ma-inquire yung kanilang mga member records at saka yung pong ating mga GWAPS kiosk. So kung kailangan nilang mag-apply ng loan, pwede ho tayo mag-apply ng loan doon. Sir Clint, ang GSIS daw ay manhid, killjoy, at marami pang iba. How would you respond to this? Patawa yata yung tao, hindi yata. Parang, ano ba yan, komedyante ba nagsabi nun? Kasi marami mga teachers ang nag-aangal at maraming mga reklamo. Isa-isahin natin. Yes. Anong gusto mong, anong topic ang pag-uusapan natin? Teachers demands. Yes. Kasi matagal daw nag-compute, na-delay, and then interest, maraming kailangan, so sila ang nagsasuffer. How would you answer that? Hindi, alam mo kasi, maraming issues yan. Merong ang teachers, merong conso loan. Okay. Meron naman housing loan. Meron naman salary loan. Marami sila. Meron ding failure to remit contributions. No? Okay. Isa-isahin natin. Yung sa loan, sir, ano bang rule sa loan? Ang utang dapat bayaran. Okay. No. Manhid ba kami? Hindi. Binababa nga namin to 6% per annum, sir eh. Meron ka bang kilalang institusyon nagpapautang 6% per annum? Pero nag-accumulate na yung interest, sir. Natural. Pa-accumulate yung interest kung hindi ka nagbabayad. Hindi ba natin pwedeng kalimutan? Sir, iniwala sa batas ko eh. Ang batas namin, in fact, sir, we already went beyond borders, no? Okay. Legal borders. I mean, within the legal borders, ang legal framework natin, pwede mag-condone ng Board of Trustees ng surcharges and penalties. Okay. Sir, ginawa na natin yan. That is really, I don't think, marami bang PLI at saka pautang dyan na nagko-condone ng penalties and surcharges? I don't think so. Okay. Ang interest, sir, sinasabi nilang manhid kami. We are very sensitive. In fact, we are pushing we are having our legal team studying how to condone the interest. But remember this, sir. Ang mga tao, maraming tao na members namin, only less than 15% ang hindi nagbabayad. Pero maraming mga teachers, sir. Alam mo bang less than 15% ito lahat hindi nagbabayad? Ang karamihan dyan nagbabayad. Okay. Hindi ba unfair sa mga taong nagbabayad yun? At Na karamihan, ikaw, sir? at karamihan, ang nagbabayad, ikaw na 13%, ang hindi nagbabayad, ikaw yung nagrereklamo, nahiya ako eh. At karamihan, sir, mga teachers po doon. May teacher, Okay, sir. So, are you not giving special offer or special treatment to the teachers? Sir, condonation, sir, ilista ko sa tubig ang iyong penalties and surcharges, hindi ba special treatment yon? You go to any financial institution, is it financially sound? Okay. Is it common? Is it a common practice? Is it the usual practice? Natural ba yun na ginagawa ng tao? So, talagang we're reaching out, sir. Alam mo, sir, naging programa ito. Okay. Kasi 2018, we suffered a setback. I mean, the way I saw it, though. Correct. Hinabol talaga namin na talagang ikondon ng mga penalties na yan. Yung surcharges. Ngayon, yung interest nga, in fact, sa contributions,
we brought it down by 60% already. Okay. But you cannot, the fund, since this is not a government fund, sir, this is not a charitable institution, we have to commercially run it para maging responsable tayo, para pag nagretiro ang mga membro ng gobyerno, they will feel the job security na pag-retire nila, meron silang nakukuha. Kaysa naman nag-retire na wala. Pag-retire, kamot ulo, wala pala. Ito, we are trying our best to make it very sustainable because it is job security. So you are saying pinag-aralan ngayon ang panukalang ito. Pero ang tanong, kailan? Pag anin pa ang kabayo, pagpatay na ang damo, or anin na pa? Sir, you're talking about 13%, sir, na ayaw lang talaga magbayad. Okay. It's really, ako nananawagan ako sa Wala mga... kang time frame, sir? Nananawagan ako. Time frame? Yeah. Meron. Ang time frame ko yesterday pa. Okay. Because, we have to do it legally. The interest. Because, what's so unfair here, ang hindi tama, marami tayong membro, mahusay magbayad, maayos kausap, mailan-ilan, mabilang mo, na talagang matigasan lang bigyan mo ng special treatment. Bakit to ganun? Okay, sir. Dito kung gagawin natin special treatment ito lahat, charitable institution na tayo, pamigay na natin lahat. Wala na, hindi na pepensyon. Ganun bang kukwento? Okay. Hindi na sustainable. Okay. It has to be sustainable, sir. Our job here is to provide job security to the government employees. Okay, sir. So, what about the housing program? Ayaw kong hatakin ng bahay, sir. In fact, kasi, rather than foreclosures, kinokondon ko rin ang surcharges and penalties. Bago ba ito? We're rushing to even try to condone the interest payments also. Bakit ganun ang direksyon natin, sir? Ganun ang direksyon natin, sir. Naghihirap ng taong bayan. Hindi, kung kailangan ko alagaan, sir, yung membro natin. Kasi, saan pa kami kukuha? You do not kill the goose that lays the golden egg. Okay? Yung mga kritiko na nagsasabi ng ganun, sir, these are the minority. Okay. You look at the majority. You look at it, sir. And tingnan mo naman, the record speaks for itself, eh. And some have their own political interests. May political agendas. Yung mga iba dyan, pro-teacher, tapos may sarili naman silang financial institution. Ano ba ito? Okay. Ano ba ito? Hindi ka pala maka-teacher, ano ka pala competitor ka rin pala. Okay. Ako at 6%, I don't think, hindi naman, voluntary naman ito eh. Kung talagang hindi kabubuti sa teacher, 6% per annum na interest na doon, huwag niyong i-avail. Pero sa mga teachers na nangangailangan ng tulong, andito kami para tumulong. Sa mga hindi miyembro ng GSIS, marami tumitingala. At pati na rin sa mga miyembro, sa simpleng pananita, why does a member should really pay sa GSIS? Kailangan magbayad sa GSIS kung gusto mo ng job security because I can only give what you give. Okay. I cannot give you what I do not have. Okay. In other words, kung hindi ka nag-contribute sa amin, paano kita babayaran? Okay. Di ba? Paano ko rin ipamigay ang pera na hindi akin? Pera ito na ibang membro na parang hindi natin nalagaan ng maayos kung lahat na lang ito, ibabaliwala natin. So, kailangan sustainable. Kailangan sana mag-isip-isip tayo ganito, sir. The reason why we are reaching out to these teachers is very simple. Okay. Kung hindi na ako ang PGM by the time or whatever, because I'm only, less than 3 years to go? Or even less. Okay. If the President desires that he will have a better man here, mangyayari yun. Pwede mangyayari yun. Ngayon, pag hindi nag-condone yung mga yan, pag hindi nag-condone, nag-collecta yung mga yan. I mean, hindi naman ito panakot, pero pagpalagay mo lang, they do not see the wisdom of condoning. They do not see the wisdom of condoning housing, condoning the surcharges and penalties. Kolektahin. Takbuhan mo ngayon. Pagdating mo ng 65, wala ka rin kukolektahin eh. Kasi nakalista naman sa GSIS, tubo ng tubo yan. Okay. Sir, your reaction to the COA findings na sinasabi may problema sa distribution at ito nagkakaroon ng problema. What distribution? What distribution are you talking about? But ito yung mga loans. May mga uncollected, maraming... Yes.
Kasi that's why the reason why I'm trying to collect is because may COA findings na hindi kinukolekta na maayos ang collection efficiency ng GSIS. Sir, when we took over, the collection efficiency is above 98%. Okay. So that speaks of genuine effort. Above 98%, sir. Okay. Sir Clint, nung umupo ka, anong may pagmamalaki nating pagbabago sa mga estratehiya, direksyon, at mga programa na naipatupad ng GSIS? Sasagutin po yan ni Sir Clint pagkatapos ng ilang paalala. Isyu One-on-One. May promise sa akin si Lolo. Ang tawag dito ay APPEAR o ang Annual Pensioners Information Revalidation bilang pensioner ng GSIS. Ang promise ni Lolo, kapag malapit na ang birthday niya, sasamahan ko daw siya sa GSIS. Ilalagay lang niya ang card sa kiosk, tapos ilalagay ang daliri, tapos na! Papasyal na kami ni Lolo. Yay! Iyan ang APPEAR. Sabi ni Lolo, kailangan daw ang APPEAR para sure ang GSIS na siya nakakatanggap ng pensyon niya at hindi ibang tao. At para din hindi nalulugi ang mga pensioner na kagaya niya dahil sa pagbibigay ng pensyon sa maling tao. Pero, pag hindi kaya makapunta sa GSIS dahil sa karamdaman, pwede mag-request na lang sila na sila ang puntahan. Kailangan lang mag-request ng home visit, kasama ng barangay certificate o doctor certificate tungkol sa kanyang kalagayan para ang GSIS na mismo ang dadalaw sa kanya para makapag-APPEAR. Kasi, kung di nag-APPEAR, ititigil ang pensyon, tigil din ang Christmas cash gift at increase. Wala kaming Christmas gift kay Lolo. Boo! Kaya kami ni Lolo, taon-taon mag-a-APPEAR. Iyan ang promise niya sa akin. At ang promise sa kanya ng GSIS, tuloy-tuloy ang kanyang pensyon. Inabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng droga, umalis kayo dito sa tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasaan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much. Isyu One-on-One. Pilipinas, isa sa mga tinutukan sa Administrasyong Duterte ang pagsugpo sa katiwalian sa lahat ng ahensya ng gobyerno, kabilang na ang GSIS. Paano sinisiguro ng ahensya na ito ay walang bahid ng korupsyon? So you're centering on the pabahay. Ano itong mga hinaing nyo naman sila? Kailangan mapaabot din natin sa kanila that what they're doing is unfair. Pabahay, kami sa Benitez, yung killjoy, yung manhid. Killjoy, di masaya siya. Killjoy kami, di siya yung hindi killjoy, ganun ba? Okay. So anong gagawin dito? Kukunin yung pera, kukunin yung lupa namin ng GSIS. Hindi babayaran, ganun ba ang hindi killjoy? Hindi babayaran, pamimigay sa nakatira, okay sa akin yun eh. Pero para ko ipamigay yun, na walang bayad ng ang batas nakalagay, current market value, exercise of eminent domain, lahat na abogado alam, dapat binabayaran per market value yun eh. Kami nga at current market value nila, killjoy yan. Nag-aaral ba siya? So ito yung sa parola, sir? Ito yung parola property. Willing kami. Of course, hindi namin i-evict yung mga squatters dyan. Hindi naman namin, sinisingil ba namin sila ng renta dyan? Hindi naman namin sila sinisingil ng renta. Ngayon, kung gusto nila ipamigay, gusto nilang tanggalin ng titulo against the GSIS interest, the law says you have to pay it at current market value. Now, if you want to exercise the powers of eminent domain, then you have to
pay us at fair market value. Okay. I cannot give something that I do not own. Paano maging killjoy itong GSIS? Hindi amin yan. Ang may-ari niyan, membro. Okay. And talking about rentahan, sir, meron daw tayong kinasuhan, itong Sofitel, Manila Hotel. Tell us about that. Meron bang kailangan na gawin? There were unpaid, in the past kasi sir, there were unpaid rentals. Let's talk about Sofitel. Okay. There were unpaid rentals, there were, you know, it is my duty, I am duty bound to do my job, I have to collect. Pag hindi ako kumulekta, no, mukha akong bayad. Ha? Baka ako kumulekta. Oh, Manila Hotel, may utang, may standstill agreement. Hindi ako ganun katalino abogado, hindi ko narinig, wala pa. Hindi ko nabasa sa law school yung standstill agreement. Ano ba ibig sabihin nun? So, tinerminate ko yung standstill agreement. Okay. Now, if they will not come, we will not come to an agreement about their liabilities, I will be forced to do my job. And that is to collect. Because you... To my understanding, I have to collect because they owe us money. How much money, sir? Well, if you talk about the principal, it's only 197 million. Oh, that's a lot. Well, this was way back 1995. So, mga magkano na yan ngayon, sir? Way back computation. And kung mabayaran nila, mas malaki pa ang may tulong. Kayo, kung hindi ako kumulekta nyon, okay. Anong sasabihin mo sa akin? Okay. Marerespeto ba ako ng taong bayan? Anong sasabihin sa akin na appointing authority ko? Si Rudy Duterte, ano ba yan si Aranas? Hindi marunong kumulekta. Ha? Ano ba yan? Nareglo ba yan? O, pangit, di ba? So, again, may question mark doon. Question mark, pangit. Pangit na mensahe yan sa taong bayan na namimili ako na dapat kong gawin. Because this is one way na magkakaroon ng graft and corruption. Hindi ako naniniwala na lahat nilalamon ng sistema. Okay. At because of you at the helm of GSIS now, everything... I have to do my job. I have to be transparent. I am duty-bound. Okay. This is the reason why I joined government. Is that the marching order of the President? That is the marching order of this President. Transparency, no corruption, no drugs. Pati ako mismo, I subject myself to drug test. Wala kaming random drug testing dito. 100% drug testing kami rito. Okay, sir. So you're talking about collections, pagpapalago ng revenue ng GSIS. Meron kasing isang ulat na kayo day umatras at hindi na magpapatuloy sa mga foreign investments. How true is this? Can you elaborate? Well, what happened was I recommended to the board to, at that time when Hindi ba yan setback natin, sir? Based on a study, no? We had a study, and then we felt that we wanted to invest in the world markets because we felt that the market in the Philippines was small for us, and we felt that we will have more flexibility abroad, no? So we did a study, and we had very long vetting of a long line of foreign international companies on this one. And there were very credible fund managers out there who joined. But the board decided to set aside the recommendation because that they felt that it may not be a good time to invest abroad. So, of course, we are a collegial body. And I always seek the wisdom of the board. Ang gagawin ko lang naman, mag-aaral ako, present ako sa board. Tapos kung tama ito, papayag ang board. Hindi naman yan, hindi stampad yung board. Yung board, pag sinabi nilang hindi, hindi. Di ba? Ano yun? Basta importante, pinaalam ko sa kanila ano ang dunong na dumating sa akin, na anong alam ko, anong pinag-aralan, ang desisyon nila masusunod. How do you ensure, sir, that all our investments are profitable at hindi tayo magkakaproblema? You cannot ensure profitability. Okay. But you can be conservative and you can choose your, your investments, your judgment call. No? So you have to be conservative. But ano ba ang GSIS ngayon? Aggressive or conservative? Siguro, affected sa akin, I'm a very conservative investor. No? I'm very conservative because hindi ko pera. I can be aggressive with my own personal money. But pera ito ng member ng GSS. So, because of that conservativeness, hindi ba medyo parang baka bababa yung target income ninyo? No, may target incomes kami. At least we're trying to hit beyond 7%. Okay. That's very good. Okay. In fact, because of that, it shows about the performance of
the fund. And that's how it is kasi pera ito ng taong bayan. Can you imagine? This is our contribution to this administration's fight against corruption, job security. Kasi pag nag-retire ang government employee, may job security siya. Kaya kung di siya mahusay na empleyado, talsik siya sa gobyerno, siya makakatikim nito. Sir, marami na ba tayong nakasuhan? What about those ang hirap-hirap magbayad at parang wala nang gana? All legal remedies are exhausted. So meron nang nakasuhan? May gana mo sila magbayad o hindi, talaga maniningil kami. Ano ba yung strategy niyo dyan, sir? Siyempre, you have to have a government agency. Kailangan may collection agency. You need to have a collection letter, no? And the best way, you talk to the head of the agencies, no? May promotion. They pay naman. Most of them pay naman, no? Mahusay naman ng mga tao yan. Kasi at the end of the day, ang tatamaan kasi pag ayaw nila magbayad, ang tatamaan yung government employees nila. So at the end of the day, ito lang talaga yun eh. At 65, wala kang job security, wala. Yung pinagpaguran mo at 65, wala. So ayaw kong mangyari yun. Ayaw din lang mangyari yun. So we really reach an agreement, no? And we can have an easy lay plan of, I can ask permission of the board as long as willing to pay sila, to have a flexi manner of paying the mga utang. So talaga nire-reach out na rin? Nire-reach out natin, sir. Kasi sir, ang gusto natin, makabayad sila ng utang nila. Pero isabihin mo lang na, wag na lang magbayad, thank you na lang, napakamasama, ang samang ehemplo nun. Okay. That is against what our core value na tinatawag natin financial literacy. We cannot have a mendicant mentality. Okay. Other agencies, sir, naiinggit dahil sa mga strategy ninyo. In fact, meron itong ulat na ima-manage nyo yung fund ng mga uniform personnel na. Ay, hindi pa naman, wala pa naman no, sir. Parang kuro-kuro pa lang naman yun. Pero meron kaming core competence to manage funds. Okay. Okay, because may track record ang GSS on this matter. In fact, our performance... You have initial engagements already with the uniform personnel? We had informal talks. Okay. We did studies already. How was it? Ay, siyempre depende yan sa gusto nila. Gobyerno, no? Kasi we are a GOCC naman. Although appointee ako ng presidente, ang pera naman dito, government employees. So, a contractual basis. If we can have a contract of a management contract, we'd be happy to manage their fund for them. For a fee, of course. Bakit nila nagustuhan kayo? Because of the track record, sir. Track record, the transparency, and the professionalism of this agency, sir. Nakita nyo rin na mas magandang makatulong kayo sa kanila dahil mas magandang tulong ng GSIS? Sir, the more we can share the competence of GSS in managing funds, especially mga social insurance funds, it's better for the country. Nakakatulong sa bayan natin. Yeah, okay. Sir, anong direksyon ngayon ng GSIS? Saan tayo papunta? At anong gusto mo mangyari bago bababa ang pangwi? Pangalagaan ng pondo. Dapat walang korupsyon manggagaling sa GSIS. Dapat walang BS loans. Singilin dapat ang may utang sa amin. Gumawa ng tamang trabaho. Whatever the consequence. Yes. And dapat hindi ka ba nakatanggap ng mga threats? Dahil masyado kang agresibo. Ikaw, ano imagination mo? Tingin mo? Kayo po ay isang matapang at honest na... Hindi naman ako matapang. Palaban lang, sir. Palaban. Oo. Pero, sir... duwag din ako, pero palaban. So, ano yung direksyon natin? Lahat ng mga sasagabal, kailangang humanda. Dapat patas ang trato. Mayaman, mahirap. Parehas lang. Okay. Sir, short answers lang. Kayo daw po ay isa sa mga nagdudumi sa Manila Bay. Hindi totoo kasi, in fact, they issued a certification, nagkamali sila. Okay. Ang kinuha na nila ng sampling nun, ang inlet ng basura. Siyempre, inlet pa yun. Di ba duman sa treatment plant namin yun eh. Doon mo abangan sa outlet, di ba? When they redid a retesting, mali, isa kami sa, ang linis na aming tubig. Ganito na lang. Okay.
The Board of Trustees, we have even agreed that we will upgrade our facilities pa. Considering hindi kami lumalabag, i-upgrade namin facilities namin to support the cleaning of Manila Bay. Because, you know, you can just imagine Manila Bay, so beautiful. It's a tourist attraction. Pag eto, malinis ang Manila Bay, ang Pilipino matutuwa ulit sa Manila Bay. Hindi masangsang. Ang plano namin, gusto namin, potable water na labas dyan. Oo. And mas magkakaroon kayo ng marami pang mga suggestion at programa para may patupad itong programa. Sir, we are coordinating closely with DNR on how to improve the facilities, but we only want to get the best. We want to get the best because ayaw namin na 5 years down the line, hindi na kami tama sa teknolohiya, 10 years down the line, wala na naman yan, obsolete na naman sa akin, pero ng bayan. Ito dapat pang matagalan ito. Sir Clint, what are the 3 pressing problems that you would like to act ASAP ngayon sa GSIS? Husay ng mga tao dito eh. Is that a problem? It's not a problem. Wala nga kami yung pressing problem dito eh. Ganun ba, sir? Oo. Alam mo pare, basta hindi corrupt ang institution, wala kang pressing problem. Ano ba problema natin yung mga hindi nagbabayad? Hindi mo problema yun, trabaho lang naman yun. Okay. So you don't have a problem? It is not a pressing problem. For me, it is a regular course of my duty. It is not something that that gives importance over others. Talagang I have to collect. Simple lang yun eh. So walang problema? Wala mang problema yun, sir. Because? Di ba trabaho ko lang kumulekta? Any ordinary mamayan, utangan mo, talagang sabihin, pare, utang, magbayad ka naman. Because the GSIS employees are working on their... Masipag, sir, ang empleyado dito, sir. Talagang I am so impressed. I have to, hindi ko tinataas ang bangko. Kaya daw pala, sir, malalaki masyado yung mga bonus ninyo. Ganun ba yun? Sir, wala kaming, in fact, wala naman kaming bonuses out of the ordinary. Compared to the other agencies. Sir, the last time, compare that? The last time we had... Pag sabi, malalaki mga sweldo niyan, malalaki mga bonuses niyan. I think the last time we had an salary increase was way back 2009. So, hindi totoo? Hindi totoo, sir. Ano ba? You just give reward to those who are really... Actually, mandato namin nga sa batas namin every 4 years. Dapat tinitingnan namin ang compensation package namin. Hindi na namin nagagawa yun kasi may mga disallowances kami sa COA. So let's go back, sir. So walang problema. So anong dapat kailangan malaman ng sambayan ng Pilipino ngayon na inyong may pagmalaki at nagawa na sa ilalim ng inyong leadership? The GSIS is here to reach out to people na may utang sa amin para hindi kayo mawala ng pensyon pagdating ng retiro nyo. The GSIS is not keen on foreclosing your properties. Kung may utang kayo, ayusin nyo lang. Willing natin pag-usapan ang interest na ibaba. Pinapakiusapan ko yung board, pinag-aaralan ng legal yan, kasi it's not easy. We are limited by the law that created us. So, the mere fact na tinanggal na natin yung surcharge and interest, a big step forward yan, sir. Same with conso loan, same with salary loans, same with the GFAL program na 6% ang ino-offer namin per 6% per annum. I mean, we're doing our best, sir. It's not the best thing out there. It's just that there is an effort to participate in good governance. To participate in nation building. Yun. Your message to Congress? Sana, pag-aralan na maayos, na mabuti, kung sustainable ba itong plano nyo. To the teachers? Andito kami lagi para sumuporta sa inyo. And last, your message to the President? Sir, you are rest assured, yung GSIS will always support your fight against graft and corruption, transparency, your quest for transparency, your quest for good governance. Accountable kami lagi. Lahat kami.
But everything, ako may responsibilidad nun. Sa kabila ng mga isyong iniuugnay sa ahensya, nanatili itong bukas sa paglilingkod upang mapabuti ang serbisyo nito sa mga manggagawang Pilipino sa gobyerno. Tapat sa pangako nitong kahit saan, kahit kailan, maaasahan. Hanggang sa muli, maraming salamat. Ako po si Cesar Soriano at ito po ang programang Isyu One-on-One. Binabalaan ko kayo. Kung gusto nyo magnegosyo ng trola, umalis kayo dito sa tanawan. Alerto kayo ha, rinatrabaho na tayo ni Mayor. Isa lang sa tingin ko may mga reklamo dyan. Mga drug dealers na nasasakasahan ko. Walang titigil hanggat hindi bumubulag tayo sa Mayor Parada. I love you so much.